Actually, nabuksan ko na and na-try ko na. Naka-seal pa ang earphones natin, yung charging case, and nasa loob ang earphones. Pet resistant siya or water resistant. So, kahit na mapawisan kayo. So, meron po siyang built-in microphone and mamaya, ipapakita ko po sa inyo and kayo pong mag-judge. May mic test po tayo. Alright? Very balanced yung tunog niya. And hey guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. And so, for today's video, tayo ay magre-review na naman. I missed reviewing yung mga gadgets natin. And for today, magre-review tayo ng isa na namang wireless earphones or Bluetooth earphones na Sudio. Ayan. So, nakikita nyo na sa inyong title ng video na ito. So, if interesado kayong malaman more about sa Sudio earphones, don't forget muna to subscribe to my YouTube channel to be part of the hashtag #DinDrinDinFam. Of course, click on the notification bell para ma-notify kayo every time na may bago tayong upload. And follow me on my social media accounts. So, without further ado, let's get started with the video. Pala, bago muna tayo mag-start ng video na to, gusto ko lang mag-update sa 3 months ng pagtitake ko ng SLIT. So, ililink ko na lang sa description down below yung pinaka-video about sa SLIT. And gusto ko lang kayong i-update ng 3 months, after 3 months sa pagtitake ko nito. So, ayan, nakikita nyo naman. Actually, medyo may konting breakout ako ngayon kasi meron akong period ako ngayon. Pero, hindi na siya masyadong, you know, alam nyo na, hindi na siya masyadong, yung sobrang breakout talaga. Nakatulong rin talaga yung Bluetooth tayo na yun, which is yung S-Lit, dahil kakaibang collagen siya. Nakatulong siya sa aking skin when it comes to my skin asthma. So far, hindi pa ako nag-flare up. So, yun yung gusto ko kasi vitamins rin siya for the skin. So, try nyo na rin, check nyo na rin yung video ko, link on the description, and yung small product, link on the description. Of course, Sudio, or kung ano man yung, yung bigasahan niya. So, for me, Sudio yung pagkakaintindi ko. And yung unang rinig ko dito sa brand na ito was actually mga ibang mga Instagram influencers or mga content creators sa Instagram. Nakikita ko na sila na ini-endorse nila to. Iba-iba, kahit yung mga big influencers nagpo-post about dito and nagpo-post sila ng kanilang mga iba't ibang mga reviews. And yung mga kakilala ko rin ng mga content creators, nakita ko na rin na sila ay gumagamit ng ganitong klaseng earphones. So ako, I was really curious about it. And buti na lang, nakipag-collab sa atin si Sudio for this video. So, thank you so much po. And ang sasabihin ko is an honest review with this Sudio wireless or Bluetooth earphones. Ang sasabihin ko po muna dito sa video na ito is yung aking first impression and yung first 2 days ng paggagamit ko ng Bluetooth earphones na ito. So, actually, ang ating Sudio earphones is available sa sudio.com. So, ililink ko na lang sa description down below kung gusto nyo or interesado kayo maka-avail ng ganitong klaseng earphones. And of course, meron silang promo for this one. So, if you purchase wireless earphones, so kahit anong design man yan or kahit na anong klaseng wireless earphones man yan, basta sa kanilang official website, meron kayong makukuha na tote bag with yung Andrea Mac na tote bag. Ito ay collab with Andrea Mac. And this one, which is yung black card case ng Sudio. Grabe, parang ang social talaga ng mga packaging nila and ang ganda ng mga packaging nila. And this is what I like about Sudio. Ayan, card case siya. So, baliktaran. So, free po yan kapag nag-purchase kayo sa kanilang website. So, check nyo na po yan. And oo nga pala, meron akong code na DinDinLemon. So, yun po ang coupon code and magkakaroon po kayong 15% discount bukod sa mga freebies na ito. So, don't miss it. Malaking discount rin yan and pwedeng-pwede nyo gamitin sa kanilang official website. That's DinDinLemon. Papakita ko na rin sa inyo ang box nitong Sudio Nio Lemon
na i-review natin. So, grabe. Isa to sa mga, actually, mga tinitingala or isa sa mga sikat ngayon na brand when it comes to wireless earphones. So, actually, nakita ko si Sudio sa Apple stores. Nakikita ko na isa siya sa mga magagandang earphones. And nagbabasa na rin ako ng iba't ibang mga reviews about this. And yun naman so far ang kanilang mga sinasabi. So, when you open the box, and actually, nabuksan ko na and na-try ko na, nakaseal pa ang earphones natin, yung charging case, and nasa loob ang earphones. So, dito muna tayo sa accessories. Of course, nandito yung ating charger, yung Type-C, and yung USB na charge, yung pang-charge natin. So, Type-C po siya. And, of course, meron tayo ditong mga manual. Yan, mga manual, mga safety precaution, chuchu-chuchu, ganyan. Tapos, meron din tayo ditong, ito yung warranty. Ayan. So, actually, para siyang, rin, cloth din. So, maganda. Pampalinis na rin siya. Yung warranty, ang ganda, no? At least double purpose, hindi siya papel lang. And, ito naman, last is, itong, ayan. So, ito yung mga extra na mga cover dun sa earbuds. So, yan po. Yung mga iba-iba. Actually, meron nang nakakabit dun sa mismong earbuds na papakita ko sa inyo mamaya. Ayan. So, iba-iba yung size niya. And, ayun, 3 set po siya. Ayan. So, yan yung maganda dyan. Kasi, sa dami ng mga wireless earphones na na-unbox ko and sa dami ng wireless earphones na na-review ko, so far, ito yung may pinakamaraming extra na cover ng earbuds. And that's good. Kasi, hindi mo na kailangan bumili pa ng mga accessories, ganyan. So, yun lang naman yung mga nasa loob ng box. And, of course, yung mismong earphones. Sa harap, may makikita kayong yung brand, yung Sudio. Tapos, meron tayo ditong light na nagbe-blink. Ibig sabihin niya, nagcha-charge po siya. Kasi kakalagay ko lang uli. And then, sa gilid, nandito yung Type-C na pang-charger. Na pang-charge po natin. And, sa likod, plain lang naman siya. And sa ilalim, ito po yung button. Ayan. May button po dito kung saan pwede niyong i-on yung charging case. So, yan lang naman po ang yung charging case po natin. Para siya AirPods. Yung AirPods na, hindi yung Pro yung AirPods. Para siyang ganon. And hindi naman siya masyadong mabigat. And when you open this one, ayan, makikita niyo na agad yung earbuds. And may cover na po siya agad. Ayan. So, bale, 4 na pair yung cover. Ito yung earbuds natin. Hindi po siya masyadong malaki. Sudio. And ito yung AirPods Pro. So, sa Pro ko po siya makakompare. Wala po kasi akong AirPods na 1. Yung Pro Premium copy. So, medyo mas matangkad lang po siya ng onte sa AirPods Pro. Ayan. Pag-uusapan naman po natin yung performance nitong, ayan, Sudio Nio Lemon. Itong Sudio Nio is actually, marami silang mga colors. 6 colors po ang Nio Sudio. So, 6 colors po siya, pero yung, ito pong nakuha ko is yung lemon. Ayan. So, ito pong lemon is actually latest nilang color. Itong Sudio Nio is actually compatible for Android and both Android and iOS. So, Apple, Android, kahit anumang cellphone yan or pwede yan sa laptop, pwede nyo siyang i-connect dito basta may Bluetooth po ang iyong device. Next po is yung total playtime. So, ang total playtime po ng isang, pag naka-full charge po ang inyong Sudio Nio is up to 20 hours in total. So, actually, dito ako masyadong nagre-rely rin, no? So, kasi medyo nakakatamad mag-charge, diba? Lalong-lalo na pag mga earphones, minsan nga sa sobrang tamad mag-charge, nag-wired na lang tayo instead of this one. So, ito po maganda is 20 hours po ang total playback time niya. So, magandang-maganda po yun and thumbs up po yun lalong-lalo na sa mga nag-online class and nag-work from home. And next na kanyang feature is, this is sweat resistant. So, maganda po ang earphones nito dahil kahit kunyari mag-workout kayo, papawisan kayo, ang maganda po dito, sweat resistant siya or water resistant. So, kahit na mapawisan kayo dito sa may bandang tenga, syempre tumutuloy yung pawis and of course,
yung maganda, meron siyang kasama nga na cover ng earbuds. Kasi madalas, kapag 'di ba po na dumudulas, ito meron kasi siyang cover na nakasama and 4 pa na klase yung mga cover na kasama niya. So hindi talaga siya madaling mabagsak or madaling matanggal sa iyong ears. Next po, of course, this has a built-in microphone. So meron po siyang built-in microphone and mamaya ipapakita ko po sa inyo and kayo pong mag-judge. May mic test po tayo. Alright? Ayan. So ito yung mic test po natin sa ating Sudio earphones. And actually, naka-open yung aircon ngayon. So, tignan nyo na lang rin kung nakaka-cancel yung noise niya. And kayo na mag-judge kung ano sa tingin nyo ang quality ng microphone na to. Next is yung range. So, actually, ako kasi, madalas, when I work or when I listen to music, ganyan, kunyari, mag-CR ako, gusto ko kasi, parang nandun pa din, diba? Parang sinusundan ka pa rin. Parang may, yung nasa tenga mo pa rin. So, ito pong Sudio Nio, umaabot po siya ng up to 10 meters ang range po niya. So, kahit na lumayo ka sa device mo, meron pa rin tunog yan. Ayan. So, kapag nagda-drive ka, of course, medyo malapit-lapit lang naman, di ba? Pero kapag suot mo to, hanggang 10 meters ang pwede kang lumayo dun sa device mo. Actually, I tried this kanina. Nandun ako sa, sa dining area. Tapos, nag-try ako umakyat ng 2nd floor. Tapos, may kinuha lang ako somewhere dito sa kwarto ko. And, may tunog pa din siya. And of course, this has a 3 years warranty with Sudio Sphere. Ayan. Maganda sa Sudio is very responsive yung kanilang customer service. And pwedeng-pwede nyo silang kausapin through email. When I first tried this, so sa lahat-lahat ng yon, kung i-compare ko yung tunog niya, kung i-describe ko, syempre hindi nyo maririnig, diba? Since video lang to. Kung i-describe ko yung tunog nito, hindi siya, ayan, malakas siya. Malakas yung tunog niya, hindi mo na kailangan pang itodo yung volume. Pangalawa, what I like about this Sudio Nio earphones, yung kakaiba, yung tunog niya buo. Music lover ako, pero hindi ako super duper like in-depth may alam sa music, no? Pero yung bass, yun yung hinahanap ko when it comes to the earphones. And dun ko makikita kung maganda ba talaga yung tunog niya, kung sabog or hindi. So, ito, ang balance ng tunog niya. Hindi naman super lakas yung bass, pero meron siyang bass, pero balance siya. Hindi siya OA, ganyan. So, very balanced yung tunog niya. And yun yung nagustuhan ko with this Sudio Nio earphones. Isa pa with this one is, ang bilis niya mag-connect. Ko-connect niya kasi diba yung iba, pagkabukas mo pala ng case, mag-connect na agad siya. Pero ito, ang ano naman dito is, kailangan mo tanggalin muna siya sa case tapos saka siya mag-connect. So, ganun yung sistema niya. Pero in fairness naman, ang bilis niya mag-connect. For the charging time naman, no? So, for the charging time, hindi ako lumalampas ng 1 oras. So, mabilis lang yung pag-full charge nitong Sudio Nio earphone. Lastly, yung sa microphone naman, mag-i-insert na ako ng clip. And of course, pwedeng-pwede to sa calls. So, magagamit nyo rin ito sa calls. Bukod dun sa mga sinabi ko kanina, of course, sasabihin ko naman yung honest review ko na mga hindi ko masyadong nabetan with this Sudio Nio earphone. For me, okay yung magko-connect ng mabilis when it comes to yung itatanggal mo. Pero, ako kasi, mas convenient sa akin yung hindi ko na, yung pagka-open mo pa lang, magko-connect na siya. Although, it can be a disadvantage to some, kasi minsan, aksidente nyo lang na nabubuksan, tapos nako-connect na agad. And, it can be a disadvantage. Pero for me, mas convenient kasi na kapag kakabukas mo pala ng case, mako-connect na agad siya. Oo nga pala, isa sa mga hindi ko pa masyadong magets kasi pag-aaralan ko pa siya, yung pagiging touchscreen or yung earphones na to, yes, meron siyang parang sensor. And medyo hindi ko pa masyadong gets yung paano mag-control. So, pwede nyo i-pause, i-play gamit yung yung fingertips ninyo. Pag-aaralan ko pa siya, medyo nakakalito lang. And
hopefully masasanay rin ako dito. Alright, so yun lang naman for today's video, and I hope nag-enjoy kayo with another review, and na-miss ko to. Hopefully soon, marami pa tayong mga reviews, and don't forget to subscribe to my YouTube channel to be part of the #InTheRatingFam. Of course, don't forget to click on the notification bell para ma-notify kayo every time na may bago akong upload, and of course, don't forget to follow me on my social media accounts. So thank you so much for watching this video, and lagi ko nang sinasabi sa vlogs ko, don't forget to be a blessing to other people. Bye! God bless!